Bye-bye! Mama! Ay, Emma, nabasa na yung kapas. Lansa ng kamay mo. Ito, fish. Yeah, fish, oh, fish. Dali, dali, go, go, go. Pwede ka pala din maputi. Tony, tabi mo nga yung ano, Tony. Mama! Mama! Ito na yung bike mo. Mama! Itan! Itan! Ito, ito, no? Yeah! Huwag natin yung fish. Matumba mo si Iyon lang to. Hindi ako natali eh. Anong gagawin dito? Sigang? Ito yung nga nila na ba? Boy, Paul, lalaki nga dun eh. Ilang oras lang, may mas malaki pa dyan. Sa alaw. Magkano yung pang... Sabi ba ito ba? Simenta. Ang bilis mo umabot eh. Mama! Mama! Ko. Rexona shower clean for all-day freshness. Ano yan? Ano yan, be? Ano yan? Fish? Fish. Clean for Fish. Huwakan na rin. Ah. Kiss mo, kiss, Jared. Ay, kiss, Jared. No, no. Yeah! Kiss! Kiss ang fish, kiss. Yeah! Ligo kayo ng Pampers pala. Ligo. Ligo. Kiss, kiss. Ligo kayo, ligo. Huwag kong asento na pagkamatinig. Namingning mo ito. Araw ko na ulang. Oy! Hello, can I talk to Nikki? Ano yung bang... Wait. Good afternoon. Is Nikki there? Okay. Hi. Uy! Naliligo ulit. Ano ba? Kasi paglabas ng banyo. Ton kamay mo, Ton. Try mo Rexona shower Ton kamay mo, Ton. 24-hour protection and shower fresh scent. Para shower fresh. Da. Ay, Emma. Barangay Crescent World. Lansa. Oh, hi. Use Rexona after every bath. Rexona shower clean duration. Ito din. 5 pesos, apat isang linggo. Based on SRP with once a day use. Damdamin na rin ang pangalan ng isang kaibigan. Ay! Kinurot. Patay eh, no? Hindi, ginanyan siya. Barangay No! First meeting namin, nag-blush ako. Sabi niya, the bar strawberry vodka. Matinig ka! Like in Eh, kala mo kaya mo. Sedap siya. The bar strawberry vodka. Barangay Crescent World. Ay! Kinis niya pa! Yung kamay mo, nilaas niya na yung kamay. Oo, anuin mo yung kamay, Ton. Ay! Wala. Lansa mo na, be. Ano, nilinisin na natin. Hawakan mo na isda dito sa puntot. Ah, bili, bili. Ayaw.
Tayo. Bili. Bili. Bili.